Alright, Happy New Year sa inyo mga pare ko. At ito, sa uling araw ng 2021 ay gagawa tayo ng video na makakatulong sa atin sa ating pagmamotor. Especially sa pagkakalikot ng ating mga electrical system, sa mga pagdadagdag natin ng mga ating accessory light at sa mga accessory gadget. Mapapansin nyo, gada magagawa tayo ng isang serketo dito sa ating motor, dito sa ating electrical system, ay naglalagay po tayo ng fuse sa unahan. Ito mga pare ko. Ito, huwag niyong ismulin dahil ito malit na to ay nakakapuwing din. Dahil pag wala ito, ay maaari pong masira, masunog itong ating motor. Dahil ang trabaho ng fuse na to ay siya ang kauno na masisira once na nagkaroon kayo ng problema dito sa inyong electrical system, especially pag nag-short yan, upang ma-prevent niya yung pagkasunog, pagkasira diretsya ng inyong motor. Dahil siya agad ang malalagot. So once na nalagot na itong kauno na yung supply na kuryente, ay wala na pong dadaloy dito sa bandang huli. So mga pare ko, paano ba nasusunog itong ating fuse at paano niya ba napoprotektahan itong ating electrical system? Dahil itong ating electrical system ay binubuo ng mga conductors, especially itong mga wires ato. At itong mga wires ato ang dinadaluyan ng kuryente. At uh, upang makompleto ang sirketo. So pag uh, kinumpleto po natin, ayan, ay iilaw po itong ating ilaw at gagana po itong ating mga electronics device sa ating motor at gagana po yung ating motor at under po siya syempre eh ano naman tong purpose ng fuse eh dinadaluyan mo lang po pala siya ng kuryente opo mga pare ko eh, tama dinadaluyan nga po siya ng kuryente pero sa pinaka mahinang parte po ng ating electrical wire ay itong ating fuse so siya yung pinaka weak dahil once na nagkaroon po tayo ng short circuit ay magiinit po yung ating wire na tulad nitong ating light bulb may eh, mga pare ko So kung wala tong fuse, na unang uh, puputok o mapuputol ay masusunog po itong ating electrical system mga wires at sama na rin po natin itong mga electronics na ito dahil kung makikita nyo yung mga electronics ay meron din po siyang wire ayan, meron po siyang circuit board yan po ay wire din na maaaring maputol at masira so hindi na po gagana itong mga ito So, paano ba nasusunog yung wire na to? Ah, sa bahit ba kaya sunugin to ng kuryente o ano man, baga nag-short short siya. So, tara mga pare ko, medyo nalilito rin ako eh. Ang gawin natin ay bumalik tayo sa ating paralan at mag-aral ulit tayo. So, ito yung ating electrical wire at ito po yung nangyayari once na may dumali na kuryente dito sa ating electrical wire. At ito, nag-ready na po ako ng pictures para lalo nating maunawaan at uh, itong electrical wire ay ito po 'yan at itong tatlong tao na to ang nagtatrabaho dito sa ating electrical wire unang-una diyan ay yung voltage ito mga pare ko yung sumisipa and then itong si current ito nakadapa and then si resistance ito yung uh, naghihigpit dito sa ating wire so unahin natin to si Voltage so si voltage alam naman natin mga pare ko, siya yung kuryente na nanggagaling doon sa ating baterya. So ang trabaho niya, siya ang gumagawa ng pressure sa ating electrical circuit, siya yung nagtutulak sa ating charge electrons upang mapailaw natin itong ating bombilya. So mga pare ko. So bakit volts? Voltage na rin volts. So unit lang po yung volts alang iniwan lang po ito sa weight, sa bigat, kilogram naman o pounds yung ating ginagamit. So, volts po yung kanyang unit. And then, second naman natin ay si current. Kung makikita mo si volts, siya ay tika sipa, tika tulak, dito sa ating charge electrons. At si current naman, yung measurement ng flow. So, mga pare ko, makikita mo yun. No? So, current, mapakadali naman intindihin. So, flow po siya, measurement ng flow. So, siya po ay may unit na amps so ampere. And then, third natin, I see resistance. Eh, mga pare ko, sa picture pa lang, kitang kita natin yung trabaho ng resistance. So, tiga resist, tiga pigil ng uh, current. Ayan, no? So, ayan mga pare ko, eh. Uh, po yung nangyari dito sa ating electrical wire. At siya naman po ay may unit na ohms. Ayan. So, paano ba nasusunog itong ating wire? Tandaan nyo mga pare ko, eh. nasusunog itong ating wire once na mataas po itong ating current. So maraming flow ng kuryenteng dumadaloy dito sa ating wire. Wala pong pagkakaiba yon sa welding machine. Mga pare ko, kung makikita nyo, itinataas nila yung amps. Kung baga, itinataas nila yung current doon sa welding rod. <laughs> Nakikita nyo yung welding rod, mga pare ko. Yung kapal ng bakal na yun, nalulusaw siya. So, yun mga pare ko, yun po ang lumulusaw ng ating wire yung mataas yung current maraming uh, kuryente or maraming uh, charge electrodes yung dumadali dyan so kailangan pala talaga natin ng resistance so sa resistance ang pumipigil sa voltage o sa charge uh, electrodes upang hindi masunog itong ating wire so dito mga pare ko eh, itong ating wire ayan ito yan, yan. So, ito mataba na ito. So, habang lumiliit siya, is nagkakaroon siya ng resistance. So, nasaan yung resistance dito sa ating wire? So, pwede ka magkabit ng resistor kung gusto mo. Pero, ito na po yung ating resistor. Ito mga pare kayo. Kung makikita mo itong uh, light bulb natin, ay talaga namang napakaliit. Ayun, napakanipis. Ayun no. So, iyan po yung resistance. Dahil kung makikita nyo sa picture, pag mataba yung wire, ay maraming uh, kuryente dadali dyan at wala siyang resistance at luminipis siya. Tulad nito, naandito po yung resistance at hindi niya po mapapadaloy na mabilis itong ating uh, charge electrons o yung kuryente natin. So, yan mga pare ko, napakalinaw. Kaya ibig sabihin, mga pare ko, eh, kung wala itong resistor na to, itong ating light bulb, is masusunog itong ating wire. Yes po mga pare ko, eh. kaya nga po naandoon yung ating fuse. Dahil masusunog po yan. Makikita nyo kung ano yung nangyayari dito sa ating uh, bumbilya, ay ganong ganun-ganun din po. ba diba, nasusunog siya mga pare ko? Eh, eh no, lumiliab. Lumiliab siya. Oh. So, ganyan-ganyan din po yung mangyari sa ating kuryente, masusunog. Eh, merong insulation yan. Ayan, yung goma. So, masusunog yan. At uh, maaaring pagsimulan ng sunog ng inyong motor. Dahil po, magiinit yung wire. Kaya, so matotal, kung mataas yung ating resistance, ay, mga pare ko, ay mababa yung ating current flow. And then, vice versa naman, kung mababa yung ating resistance, tulad well, dito, ay mataas naman yung ating current flow. So, delikado po yun. Yun po yung nakakasunog ng ating electrical wires. Kaya ngayon, ang gagawin natin ay tatanggalin natin yung resistance dito sa ating circuito. At ang nag-create na resistance upang hindi dumaloy na mabilis itong ating kuryente rito sa ating wire ay itong light bulb. Kaya ang manghihari dito, mga pare ko, short circuit. So, pag nag-short, alam nyo na mga pare ko, fuse agad yung ating tinitindan dahil yun ang ating puputok. Dahil kung hindi siya puputok ang pius, ang mangyayari mga pare ko ay, maaaring masunog itong ating mga wires. At nasa sa atin, mga pare ko, kung ayon yung masunog itong ating wire, ay kapalan natin to Ganyang kataba. So, hindi naman po yun. Ito mga pare ko, in 3, 2, 1... Eh mga pare ko, nakita nyo, naputol, naputol tong ating uh, puse at hindi na pinadaloy yung kuryente dito sa ating sirketo. Mga parang ito yung tinatawag nating short circuit at uh, upang hindi na pumadamay itong ating wire ay siya po yung kauna ang mapuputol dahil siya po yung pinaka-weakest point dito sa ating sirketo. So, safe po yung ating mga electrical system or electrical circuit dito sa huli. So siya po ang unang madidiskrasya. So, salamat po sa fuse at hindi po nadamay itong ating uh, electrical system at ang gagawin lang po natin dito, syempre, ay eh, papalitan lang po natin siya ng bago at syempre, ayusin po kung ano man po ang uh, nag-short circuit o nagkaroon tayo ng problema dito sa ating motor. So, ang sa po po natin babantayan, bukod sa pag-short circuit ng ating mga electrical wires, ay ang pagtaas ng voltahe. Dahil ang ating motor ay 12 volts lamang ang nire-required niyang boltahe. Dahil pag tumas pa po doon, ay makikita niyo mga pare ko, eh, hindi mas maraming sisipa or tutulak dito sa ating charge electrons. At syempre, ay tataas din po yung ating amperahe. So, ayan mga pare ko, eh, at ganyan po kahalaga itong ating fuse at wag na po natin siyang i-modify at taasan yung kanyang ampere rating. Ang gawin po natin ay sundin po natin yung ampere rating nitong ating fuse na nire-required po ng ating motorsiklo. At makikita po natin yan sa ating owner's manual. Dahil once na po na binayolit po natin yan, ay alam nyo na po kung anong posibleng mangyari sa ating motor. So hanggang dito lang po yung aking video at hopefully meron po kayong natutunan at maraming maraming salamat po sa panonood. So next year na lang po ulit tayo at uh, next year na lang po ulit tayo magkita-kita. So paalam mga pare ko, paalam!